guys! Welcome back to my channel, MyLittleCocina. Ngayon po, magluluto po tayo ng lechong manok. Mayroon po akong minarinate na ng bali 2 araw ko siyang minarinate para talagang kapit na kapit yung lasa. Tapos ngayon po, ilalagyan na po natin ng mga iba pang natin mga ingredients o pampalasa sa ating lechong manok. Lalagyan po natin ng tanglad. Yung aking pag-marinate, sasabihin ko na lang po doon sa aking anong mga ingredients kailangan natin for marinade. Ngayon, lalagyan lang po natin ng sibuyas. Almost the same din po doon sa ating paggawa ng marinade. Sibuyas, garlic, ground black pepper, soy sauce, patis. Ito, ilalagay na lang natin at ready na to para lagay sa oven. And then, lagyan po natin ng butter para hindi siya mag-dry at saka dagdag panlasa din po. Lagyan natin dyan. At saka dito din po sa likod. Lalagay natin dito. Ayan. Tapos lagyan po natin sa ilalim ng para mas malasa po yung ating lechong manok. Bali, aangat nyo lang po yung skin. Pwede rin po kayo gumamit ng kutsara para pag-angat ng skin para maghiwalay sa kanyang katawan. So, lagyan natin doon. And then, lagyan po natin ng extra dito. Ayan na po. Meron pa ako dito pang tahi. Ganyan lang. Tapos dito din. Siya ng carrots. Dapat nga mayroon ding patatas. Kaya lang naubusan na pala ako. Saka ipapatong ko lang siya dito. Para hindi po siya ganinin ko muna. Para hindi nakalubog mamaya pag nagtubig na siya. Para medyo crunchy naman yung kanyang skin. So, nilagyan ko siya ng carrots dyan. Yan. I-heat ko po siya. Nilagay ko sa 400 para mainit talaga din ngayon. Nilagay ko na yung chicken. Bababaan ko po siya ng temperature into 275. Tapos maya-maya, taas na lang po natin ng 300 pag malapit na maluto. 275 for 45 minutes. Para dahan-dahan lang po yung pagluto niya. And pagkatapos ng 45 minutes, yan ang kanyang kulay. Then, ngayon naman, ibalik na rin naman po natin para yung kabilang side naman ang lutuin. After that, i-broil po natin ng mga ilang minutos lang. And then, tapos na. Okay, sa ngayon, ibalik na rin muna natin. Okay, baliktarin na po natin para yung kabilang side naman. So, bago yan,
Lagyan po muna natin ng basting sa ibabaw. Ano lang po to? Soy sauce, tsaka yung achuete oil. Tsaka black pepper at saka konting salt. Ayan. Ngayon, baliktarin po natin. Para yung kabilang side. Oops, sayang. Flip lang po natin. Para yung kabilang side naman. Ayan. Lagyan po natin ulit ng basting sa ibabaw para medyo makulay po siya. Dagdagan po natin ng basting sa ibabaw. Ayan. Ngayon, ibabalik po natin sa oven for another 45 minutes din. Okay guys, luto na po yung ating lechong manok. Nagluto po ako ng mais. Ayan. And then, gumawa din po ako ng salad. May green salad po tayo. At saka, may mga konting prutas po. Okay, sa ngayon, maghanda na po ako para sa aking asawa at kay bunso ng kanilang pagkain. Kuhain lang po natin to dito. Tanggalin natin yung tali. Tinali ko po maigi para hindi makawala yung ating manok. Ayan. Tapos siwain po natin dito. Ayan, luto na po. Pinagawa ko na ng salad ang aking asawa. Ayaw pa po pumain ni bunso. So, yung asawa ko lang po pinag-prepare ng pagkain. Kanyang konting salad at saka konting prutas. At saka yung ating chicken with rice. Saka may sausawan na soy sauce, saka vinegar na may chili. At saka syempre, padagdagan pa natin ng chicken oil. Ayan na po. Kain na po tayo.